morning. Good morning to you, to all of you and everyone. Wait lang ha, iano natin yung camera ko. Good morning to you, to all of you and everyone. Wait lang po, yung camera ko nasaan na. Wait lang ha, ano ko lang yung camera natin. Wait lang po. Ayun. Okay. Ano natin yung camera natin para makita nyo ako. Ayan. Okay, wait lang po ah. Ayusin natin yung camera natin. Para nakikita nyo ako. Yan. Yun. Ayan. Alright. So, ayan, may camera na tayo. Kaya lang ang liit ko. Ayan, maliit si host. Ayan, ah. Okay, maliit si host. It's okay. Basta importante, nakikita nyo ako. Ayan. At makikita nyo din na ako ay nagda-WH sa inyo. Okay, wait lang ah. Okay. Ayan. Para nakikita nyo din yung ating game. Ang pangit talaga ng camera ko. Diyos mio. Ayan o. Kita nyo. Diba? Para kita. Kitang-kita nyo ako. Ayan. Wait lang. Yung ating camera. Huwag natin lagyan ng chroma key. Ayan, para kita pa rin ako. Ayan. O, diba? So, kitang-kita nyo na ako. Ay! Wait lang po. Ayan. Ay. Para kita nyo ako. Yung aking laro. Hindi maganda. Wait lang ha. Okay. Anyway, yan, si Yosan. Ayan si Yosan. Thumbs up na lang. Thank you very much, Yosan dyan. Ayan, Yosan, nasa nakapin ka na. At magda-WH din tayo sa'yo. Wait lang po ah. Ayusin lang natin tong ating game. Ayan, ayusin ko tong games ko. Hindi siya naka-align. Ayan. Ayusin natin. Wait lang. Ayan, para kita nyo ako. Tapos wala tayong, teka lang, yung ating music. Parang wala ata akong music for today. Wait lang, hanin natin yung music natin. Ayan. Of course, kakanta tayo. Hindi mawawala yung ating pagkanta. Ayan. Mamaya-maya kakanta po tayo.
ulit. Hindi yun na pindot. Ayan, para kita. Ayan, maganda na yung aking ano, lighting. Happy morning Tuesday to you, to all of you and everyone. I remember all my life, raining down the cold side. Shadows of a man, a face through a window, crying in the night. The night goes into morning, just another day. Happy people pass my way. Looking in their eyes, I see a memory. I never realized how happy you made me, oh Mandy. Well, you came and you gave without taking, but I sent you away, oh Mandy. 'Cause you kissed me and stopped me from shaking, and I need you today, oh Mandy. Nasa harap pa tayo, so hintayin muna natin matapos yung harang patapos tayo Diyos. I've walked away when love was mine. Caught up in a world of up and climbing. Tears are in my mind, and nothing is fine, no Mandy. 'Cause you came and you gave without taking, but I sent you away, oh Mandy. 'Cause you kissed me and stopped me from shaking, and I need you today, oh Mandy. Naririnig niyo ba? Yung dog ko ay yung doggy-doggy ko, si Atito ko ay takol na takol. Ayan, tapos na. It's amazing how you can speak right from your heart. Without saying a word, you can light up the Naalala ko yung aking ano, yung aking mga nakaraang mga live stream.
somebody who can love me and my worth. No, I'm not Actually, perfect, but I 5 hope you minutes. see my worth. Okay na po, pasok na Since po sa only you, bangayan. nobody knew I put you Yes, first. I try. And for you, girl, I swear I do the worst. 5 minutes or 4 minutes. 4 to 5 minutes, pasok na sa bangayan. Double H na yun. The pretty girl say you're looking at me. Come on, girl, don't stop it now. Keep on playing the game. You got me shaking somehow. Come on, I got right the plan to take you with me tonight. You stay, cause I'm your man. We rock it like we can. You be my friend. John Vlog Keep it or my Yosan. love right to the very end. Let me show you how. All the pretend. Stick on my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. Yung part 1 naman ng Holy Thursday position, part 1 naman. Okay? So, 4 to 5 minutes, ano na yun eh. Pasok na lang. May bagong pasok. Okay, si Fanatic Guy. Hello everyone. Ayan. Bigyan kita ng jacket. Batiin muna natin si Fanatic. Fanatic Guy. Ayan. Happy morning to you. Ayan. Just an ordinary song to a special girl like you. From a simple guy who's so in love with you. I may not have Ayan, much nanonood to tayo. show, no Kay diamonds host that at glow, Yosan. no innocent to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, when the
lang tayo ng bakas kasama ang iyong mother para kayo. Yes, type double E, then para kayo ay mabigyan ko double E.
love is gone. I'm sorry, don't leave it. I want you with me. I'm glad your love is gone. I can't wait, I'm sorry. I know this isn't easy. Don't tell me that your love is gone. That your love is gone. Windows and sound of slamming doors. I keep fighting, but I don't know what I'm fighting for. But when you call my name and try to explain, I just hide behind the lines in the barricade. It's like I'm never gonna win this. Okay, isa pa. Let's feed our monkey here. Ayan.
Trying to get up that great big hill of hope for a destination. Oh yeah. Still trying to get up that great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Into a closer times when I'm lying in bed to me, getting all what's in my head. I am feeling a little peculiar. Then your link and your host will play your video live po. Ayan, live po yan. Papakita natin na tayo po talaga ay nagda-WH sa inyo. Okay, just type WH. Okay, hooray, hooray. Asa na tayo? Number 4 pa rin ako. Ayan. Okay, dokie. Wait lang ha. Ito yung ating. Okay. So, done task tayo dito. Claim reward. Collect tayo. Ayan, meron tayong complete the stage, the fabulous rewards is yours. Collect natin kasi natapos tayo sa no. Okay, go. Dito naman tayo. Check out the unique buildings in the exclusive tab. Earn any related achievement. Tingnan nga natin. Wait lang. Tingnan nga natin ito. Wait lang Okay, wait. Pala. Claim reward muna tayo. Alright, and then collect. Maybe sometimes let's go to this endless generosity. Ayan. So, dito muna tayo. Nagbigay pala ng ano.
So, dito tayo. Free naman. So, let's claim it for free. Meron pa pala to. Ay, ayaw. Bakit ganon? Ayaw nito. Ayaw talaga. Oh, malam. Meron na. This one. Sige na nga. Ano kaya ito? Ito lang pala. Feed with some banana for Froyo. Froyo. 200 pounds. Ay, mahaba-habang ano ito mahaba-habang okay, wait a minute. Aaron, nice talk. Kansakdan po, ma'am. Thank you very much, Aaron. Thank you very much, Aaron. Thank you very much. Thank you very much, Aaron. Thanks sa patamsak. Ayan. Applyan muna natin ito si Aaron. Maraming salamat sa iyong patamsak, Aaron. Okay. Kung nakikita ninyo yung ating wait lang ha. Okay, meron po tayo dyan. Just type H tapos yung inyong just type WH tapos yung inyong bahay. Sana nga kailangan ng WH. Ayan. Just type WH then yung inyong bahay at tayo pupunta dyan at magda-WH sa inyo, kaibigan. In my room. Ayun. O diba? Number 4 pa rin tayo. It's okay. Claim reward. Ayan. Claim tayo. Okay, wait lang tayo po ay maglalagay ng events here sa ating slot. Habiwa! Yan, okay. Thank you very much, Aaron. Okay, baba ko din yung ating premier. May premier kasi ako. Okay, bukas ata ito. Okay, so bukas pala. Yung ating pika-pika. Bukas na.
iwan ng bakas, babalikan ko din. Diba? Mag-iwan kayo ng bakas. Babalikan ko din po kayo. Ayan, hindi po porket tayo ay gamers na ay tayo po ay hindi na magtutulong sa ating kapwa ka-YouTuber dyan sa WH. Oo. Ako po ay namimigay ng WH. Pero kung gusto niyo naman ng if you want more WH for weeks, for week, 1 week, or I will play your videos, just click the join button. Okay, ano po ba ang pinagkaiba ng WH kapag live? Sa live po kasi, minsan lang ko kayo magda-WH. Pero when you click the join button, I'll give you for how many weeks. Makikita nyo naman yung ating description dyan sa ating join button. So, ako po ay magda-WH sa inyo. Let's play this one. Wait lang. Wait. Muntikan na naman. Ay, ayun na naman, Ay, wala na pala tayong crystal dito. Sayang. Ano ba yan? Meron pa pala yung ating yung ating water. Pwede pa. Okay. The reason why we have to play this mini game so that we can feed our leopard. So we have to play this one to feed our leopard. Okay. Pwede pa kaya? Wala na. Wait lang. Baka pwede pa. Hindi na nga pala pwede. All time over to skin. Yes, every morning I drink coffee. Coffee is life. O kaya lang wala na yung ating pawala na yung ating coffee, so milk na lang sa susunod. Diba? So tipid-tipid muna tayo. Wait lang, ito pa pala, hindi pa pala natin ito. Okay, every time na may mag-ano ng WH, tayo po ay i-on ko ang camera natin. Kasi kailangan natin ingatan yung ating camera.
You need 54 bronze coins. Ay, ganun. Open natin itong gear. Si Leopold natin, oh. Kailangan pa natin ng 5. Okay, may daily quest pa dyan. Ay, ito pa pala. Free. Ay, free. Yes. Ayan, may free tayo. Okay, so punta tayo ngayon dito. Let's play this one. Ay! Wait lang. Ayan, let's play. Ay, wait lang. Wait. Oo nga pala, ito pa yung ano natin. Okay, baba mo na ito ng bahay. Only yours. Ayan. Sana maano natin to. Parang feeling ko hindi ko maano to. Lang. Tatayan ko.
Hello. May free tayo. Tatlo. Talalay naman. Oh, wala. Okay. Ay, wala ayun. Bakit ayaw? Ayun. Okay, meron pa tayo. Wait lang. Bakit ayaw? So, meron pa tayo isang buhay. At dalawa pala. Okay, we have one or two more lives here. Ay, ganon. Do it any day. On some bubble. Anyway. I touch. To skin. Okay. Baba natin si Pop. Pop. Alright, si Pop.
Ay, mali. Okay. Wait lang po. Tomorrow po ito. Tomorrow. Saan na yun? Binaba ko. Ito. Okay. Ayan. Ay, hindi pala ako makakaano nito. Hindi ako makakaalis nito. Ay, okay. Ito na lang. Ayan, di tayo makaalis. Pwede palang ganun. Kala ko hindi pwede ng ganun.
Okie dokie dokie. Ayan, maraming store. So, dun muna tayo sa store. Saan kaya? Ay, hindi pala pwedeng ganito. Ayun. So, ayan, nawala na yung ating music. Ay, ayun. Buti na lang. Ito na lang. Ito. 7 na lang. Alright, 5 more. 5 na lang. Ay, ganon. Hirap nito. Ito na nga muna. Sana makalis tayo sa level na to. 3 na lang eh. 1, 2. Saan yung isa? Wala. Ay, saan yung isa? 1, 2. 3, 2. Ito na lang muna. Ay, hindi tayo makalis. Hindi makakalis dito. Ayun. Oh, diba? Hindi tayo makalis. Wala na tayong buhay, oh. Meron pa ba? Ah, wala na. Ah, wait lang. Bakit ganito? Trying to get up there. Okay, wait lang. Ayan. Hindi ko na-save. Hindi natin na-save. Wait lang ha. Sayang yun. Raining down the school's eye. Shadows of a man, a face through a window, crying at night. Another day. Happy people pass my way. Looking in their eyes, I see a memory. I never realized how happy it made me, oh man.
bahay. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, Okay, ayan. you can lie So, nagbaba na tayo ng bahay. Okay. Di ko na save. Kaya ayan. Back to zero na. Back to zero. Balik na ulit tayo sa dati. Di ko na save yung game kanina. Okay. It's okay. Tingnan nga natin si Leopard. Lima pa. Play tayo dito. So, I need to focus. So, let's go. Dito tayo. Focus tayo dito ngayon. Para mapakain na natin si Leopard. Okay, bukas po avakin tayo bukas. Mag-aavakin tayo bukas. Ay! Nako, wala tayong ano. Oh, sayang. Sayang, sayang, sayang na sayang lang. O, diba? Sayang naman. Di tayo makaano. Tut, tut, tut. Tut, tut, tut. Ay, wala. keep you my friend, keep you my love until the very end. Let me show you love, all of it said. Stick by my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody love me in my words. no, I'm not perfect, Can but I I help hope me you say see a my word? Since only you know Ay, hindi tayo makano dito pa. what you felt. I gotta let it alone.
gusto ko kumanta. Alright, kanta tayo. Bago tayo kakanta, of course, tayo ay magbababa ng bahay. Pretty girl, say you're looking at me. Come on, girl, don't stop it now. Keep on playing the game. You got me shaking somehow. Come on, I got right the plan to take you with me tonight. You stay, cause I'm your man. We rock it like we Baba ko muna si Vibe. Vibe Slim TV. Vibe Slim. Let me show you love, all the reason. Stay by my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I'd do the world. Wait lang. Try ko lang to ha, kung pwedeng ganito. Ay. Wait lang ha. Ay. Open na lang tayo ng bagong browse. Try ko lang. Pwedeng ganito. Just an Pwede. old song Pwede pala yun. special girl like Ay, from a simple guy so in love with you. I may not have much to show, no diamonds that glow, no limousine to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time to lend an ear to this ordinary song. pala ng ganon. Okay, sige nga. Try nga natin. Try ko nga ito. Ayan, try natin. Okay. Try natin kung maririnig siya. Sana'y di tayo magbago kailanman, nasaan man ito ang pangarap. Kaya ako'y hakal at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kahit maputi na ang
buhok ko. Ayun pala, ngayon ko lang na-discover ito mga kaibigan. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ayan, diba? Kung napapansin ninyo, tayo po ay nag-a-acapella ngayon. Using my OBS, ganito pala, I need to open another browse pala para magkaroon ng sound. Diba? Ngayon ko lang na-discover. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Maputi na ang buhok ko. Alright! Diba? Habang naglalaro tayo din ay WH at nag-bibidyoke. Diba? Wait lang, ibababa ko yung ating Okay. Wait lang. Tingnan natin. Okay. Maglagay muna tayo ng events dito sa ating slots. Tapos magbababa ako ng bahay. Diba si host multitask? Multitask si host. Ang nakalipas ay babalik natin. Papaalala ko sa'yo. Okay, so wait lang anin natin to. Okay, baba ko muna uli yung hindi binababa ni Nightbot yung aking premiere ni Love Lines, yung ating long time member. Oh yes, Love Lines is my long time member po yan. So ibababa ko ang bahay ni Love Lines o yung kanyang premiere. Promote natin si Love Lines, my long time member. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Papaalala ko sa'yo. Ay, wait lang Ito. Ayan. Baba ko ito. Ang nakalipas ay babalik natin.
At ay, ayaw. Bakit yun? Ito na lang. Okay, at aking ipipin. Ay! Sign in. Okay. Ganun pala. Alright. Ganun pala yun. Ay, ganun pala. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Papaalala ko sa'yo. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Papaalala ko. Okay, wait lang. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Papaalala ko sa'yo. Ayan, dito muna tayo. Ayan. So, let's go this one. Sana hindi ako mataya. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Papaalala ko sa'yo. Alright, then. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Okay, mag-share lang muna tayo ha. Wait lang. Kalimutan ko mag-share. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ay, mali.
wala na palang buhay. Tingnan natin si Leopard kung mapakain na natin. 4 pa. So, habang tayo ay naghihintay, ma-full fuel ang ating talaga. Lagay tayo ng mga slots muna dito. Okay. Ayan, kanta tayo uli. Ayan, tingin tayo dito. Ano ba magandang kanta yun? Ay, ayaw. Kay tagal ko lang. Ay, ayaw niya. Oh. Diba? Ayaw niya. Hintay sa'yo. Sabihin sa'kin ang laman ng puso mo. Ngunit kahit anong gawin, di mo ako pinapansin. O diba? Ayaw niya. O di wag. O diba? Ayaw niya. Tururu. Ayaw po niya. So, dito na lang tayo muna. Ayaw niya. Ayaw gumana. Ayaw na niya. Ay. Yan, ayaw nang gumana ng aking bijoki.
gumana na. So, ayun na lang. Mag-acapella na lang tayo mamaya ulit. Keeping my love until the very end. Let me show you love. Stay by my side even when the world Sino pa ba yung ibababa natin? Wait lang ha, baka meron pa ako nakalimutan. Ito si Beck. Yan si Beck. Ibaba ko si Beck. Ayun. Binaba na natin si Beck. The pretty girl say you're looking at me. Come on, girl, don't stop it now. Keep on playing the game. You got me shaking somehow. Come on, I got right the plan to take you with me tonight. You stay, cause I'm your man. We rock it like we can. Keep my friend, keeping my love until the very end. Let me show you love. Bakit kaya gano'n? Ayaw gumana ng ating ano. Even when the world is giving in. I need somebody who can love me in my world. No, I'm not perfect, but Oh, wait I lang. hope you see my worth. Since only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I Ay, yung ano pala ulam natin mamaya, mahal. Magka-camera tayo pag may bagong pasok at nangangailangan ng WH. Oo, para mapakita ko sa inyo na ako talaga ay nagda-WH sa inyo. Just type WH and then your link. So it means you need WH. Ayan. Bukas po tayo po ay mag-Avakin. Alternate po tayo, Avakin Paradise, Avakin Paradise. Tingnan natin si Leopard. Gusto ko na mapakain si Leopard. Kawawa naman si Leopard. O, ilang hours nang malungkot. So, we need to focus this one. Baka mataya na naman ako. Ayoko nang mataya. Para mapakain na natin si Leopard. Speaking of my doggies, yung ating mga... Ay! Ano ba yun? O, diba? Ano ba yan? Taya na naman ako. Nataya si host. Umpisa pa lang. Ano ba yan? Hintayin na lang natin ulit. Better luck next time again. Maglagay muna tayo ng... Ay, tapos na pala tayo mag-ano. Ito. Hindi natin ito. Ay. Not enough. Yung ating ano. O, diba? Ayaw din. Kasi energy natin eh. Hindi kaya. So, dito tayo. Para maging ating energy. Tingnan natin kung pwede na ulit. Wala pa. Hindi pa pwede. So in love with you. Mahal.
May nag-doorbell. The clothes I wear, they just seem so absurd. But deep inside of me is you. You bring life to what I do. All those years may see you through. Still I'll be waiting here for you. If you have time, please lend an ear to this ordinary song. Open na natin to. Then claim reward na tayo. Look at all the pieces I've been shaping lately. Focus on the things that didn't make no sense. Used to growing up, it's never meant to be easy. Yeah, I got used to doing everything sideways. Didn't really care about how anyone felt. Hiding my emotions down in different ashtrays. Oh, but what is lost ain't gone. No, you can't Hindi just pa let go. pwede. 'Cause it's a part of you that won't make you strong. Pwede na to. Hindi pa rin. Gift. Ayan. Alright, not enough energy. Okay. Unan muna natin na, ipon muna tayo ng energy. Tingnan na natin to. Ano pa pala pwede? May free tayo. So, kunin natin yung free. Mr. Helper, done na tayo dito. Claim na natin to. Next natin ito na. Tingnan natin kung pwede na. Ano pwede na? Ano pa pa? Meds, okay, wait lang ah. Okay, Meds, good morning.
Thank you very much for your emoji. Meds, ayan. Okay, si Nightbot po ay nagpro-promote my Nightbot is promoting the house of mine, my members, my super chat. So if you want to promote your house or your link, just click the join button. And I'm going to give you a double H on my live stream. Just type double H, then your link. So, it means hindi porket tayo ay gamers na ay hindi na tayo tutulong sa ating kapwa ka-YouTuber dyan. So, sa mga nangangailangan ng WH, just type WH and then your house or your link. Ganun lang. Pero if you have more click the join button. Binababa pala niya yung Nightbot ko. Sorry, yun naman. Sorry naman. Binababa pala ni Nightbot. Kala ko hindi niya binababa. Broken windows and the sound of slamming doors. I keep fighting, but I don't know what I'm fighting for. But when you call my name and try to explain, I just hide behind the lines in the barricade. It's like I'm never gonna win this war. Forgot. Nagpo-poll pala tayo. Wait lang ah.
Okay, so may poll po tayo. Ayan po yung ating poll. Ang poll natin, in your own opinion, mas gugustuhin mo ba na magkaroon na ng mga bagong senador ngayong 2022? Ayan, just type or click yes or no. Yes or no lang po yan. Pinaka-poll natin for today. Friend dito sa ating paradise. Let's make that friend our help. Mag-help tayo ngayon sa ating mga kaibigan dito sa ating paradise island.
to our friend. Trying to get up that great big hill of hope for a destination. Oh yeah. Ah, yeah. Okay, wait lang, ha. Itayin natin si Leopard. At dito muna tayo. Mini-games muna. Ayan, dito muna tayo. Mini-games muna. Para mapakain na natin si Leopard. Still trying to get up that Oo, great big kita hill na. of hope. Ayan, kita na naman tayo guys. I realize
Okay, tingnan natin kung pwede na. O, hindi pa. Energy. Kunin natin tong gift. Wait, and then we will continue mini games for Leopard.
pwede. Pwede na. Hindi pa. So let's wait again. Pwede tayo dito. Hindi pa pwede. Mahirap ito. 150 para matapos. Ito din o. Dagdagan na nga natin. $200. Sobrang dami. Natin pwede ilagay ito. May kasya dito pwede. Hindi rin pwede. So, magputol tayo dito. Baka dito kasya na. Wala na, okay.
Ayun, pwede na uli si Leopard. Sino natin minigame? Pwede na to. Wait, congratulations! Hindi natin kung pwede. Ay, hindi na pwede. So, ilan pa kailangan natin para mapakain na natin si Leopard? So, dalawa na lang. Hintayin na lang natin ulit maging okay yung ating mini speedboat. So, let's wait na lang. Let's wait. Dito tayo kay Monkey. Kay Wee. Okay. Ayun. Tapos. Ay. Earn any related achievements. Sige nga, paano yun? Times. Grabe, 15 times. Ito 5 times. Oh, mas maganda dito na nga tayo. Feed na tayo. Feed na natin siya. Alright, hooray, hooray! Claim reward tayo. Next, another one. Ano pa? Let's play another. Ay, hindi ko pala nakaano. Sorry, ayan. Hindi ko pala nakikita. Ayan. So, let's play again.
Okay. Oh, number 2 na pala ako. Oh, look at this. Number 2 na pala ako. Okay. Claim reward again. Okay, okay. Next. Isa pa. Okay. Let's go, let's go, let's go. Let's feed our... Alright, so number 1 na tayo. Congratulations to me. Number 1 na tayo. Ayan o. Ta-da. Aside promise, ayun tayo po ay namimigay ng double reach. Alright, so let's go. Pakainin na natin siya. Okay, so number 2 pa rin tayo. It's okay. Claim reward. Claim tayo ng reward. Okay. Wait lang ha. At tayo ay so easy to play. Ayun. Color key. Ayun.
chat. Observatory. Kailangan natin upgrade ang ating ano. Okay, wait lang natin si ano, Leopard. Ano pa ba? Leopard, di pa pwede. Go to our, ayan, pakainin natin ulit yun. Series or monkey. Let's feed our monkey. Tawag tayo, yun na. So, yun na natin 70. Tapos ito. 40. Ito si progress. May progress tayo. Okay. Naman natin ito. Dalawa. Hindi kang pwede na. Hindi pa pwede. Not yet ready. May gift. Okay, done. Ayan, wala na yung ating ano, music. Maya-maya naman uli. Ayan. Oh, hindi pa pwede. Putol tayo dito. Saan na ba yung pinagputol natin dito? Ito. Ay, hindi pa pwede. So, kulang pa tayo ng energy. Yan. Ay, meron pala tayo message. Okay.
Okie dokie. Alright. Okay, ito tayo. Mag-get tayo ng profit. And then let's give 8 events here to our empty slots again. So wala na tayong music. Ganon. Teka, gusto ko kumanta kasi. Kanta si host. Tingnan natin kung makakanta pa ako. Baka maghang na naman ito. So mag-acapella na lang tayo, mga kaibigan. Acapella. Para hindi maghang yung ating naghahang kasi. Di ata kaya ng signal ko kapag may sound. So, tis muna tayo sa acapella. Ay, teka, tumula natin si Leopard para mapakain natin siya. Isa na lang naman kailangan. After this game, another game for one last para mapakain na natin si Leopard. So, tomorrow, avakin tayo. Actually, I really enjoy gaming. And at the same time, giving WH to others. So, you have to type WH, then your link to have a WH live for ako po ang mag-play ng inyong teka, anin muna natin to para mailagay natin dito yung ating kailangan ilagay. Ayun, wala na naman tayo energy, ubos na naman. Ay, open daw natin to. Ay, not yet. Ayun, no. Bavarian in, hindi natin maano yan. Wala na naman tayong buhay. Wait lang. 109. Okay lang yan. 109 lang naman. Ito malaki. Repair. Mama, ipon-ipon muna tayo. Ito. Level 9. So, we're focus our Leopard. So, mag-focus tayo kay Leopard para mapakain na natin siya. So, ayan. Mamaya. Hintayin natin uli. Let's wait again. To full hour or to have a energy. Sige nga, try nga natin.
Ayan. Try natin. Pwede na. Kay tagal ko nang naghihintay sa'yo. Sabihin sa'kin ang laman ng puso mo. Kaya kong gawin. Wait lang po kasi inano natin to. Ayan. Bakit ba? Bakit ba nasasaktan ang puso ko? Di ko masabing may gusto ako sa'yo. Kung sana'y kaya kong gawin, di na ako maninindig. Ayan. Last Tony si host. Para bang ako'y nababalik sa bibig mong ako'y mahalin. Isipin mo sana kay tagal. O diba? Yan, pwede na pala. Bakit ba? Bakit ba nasasaktan ang puso ko? Di ko masabing may gusto ako sa'yo. Kung sana'y kaya kong gawin, di mo na ako maninindig. Kay tagal at para bang ako'y nababalik, sabihin mo ako'y mahal na rin. Minamahal kita, langapin mo sana kay tagal. Para bang ako'y nababalik, sabihin mo ako'y mahal mo rin. Minamahal kita, ingapin mo sana kay tagal. Ingapin mo sana kay tagal. Alright. So, sige nga, isa pa nga. How about this one? And then after this song, let's play again. Kay rami ko nang naririnig, kay rami gumugulo sa aking isip. Sabi nila ikaw raw ay may ibang mahal. Sabi rin nila na tayo'y hindi magtatagal. Kay sakit naman isipin, mawawala ka sa aking piling.
totoo. Ayoko nang malaman pa na mayroon ka ng iba. Hayaan lang maging manhin itong isipan. Di na inalamang totoo, baka masaktan lang ako. Hayaan lang maging bulag sa katotohanan. Mahal ko. Alright, so ayan po ang ating video, okay. Okay, so let's magnet na yung ating profit dito. Ayun. O yan, gusto ko ng ano. Hindi pa tayo pwede. Parang mas gusto ko pa yung acapella kaysa yung may sound. Nawawala ako sa ano, nauunahan ko yung music sa lyrics niya. So, ayun. Parang mas komportable ako sa acapella. King bulag sa katotohanan, mahal ko. Ayoko nang malaman pa na mayroon ka ng iba. Hayaan lang maging bulag sa katotohanan. Di na inalamang totoo, baka masaktan lang ako. Yaan nang maging bulag sa katotohanan. Mahal ko. Kay rami ko nang narinig. Tama na sa'kin. Di na inalamang totoo, baka masaktan lang ako. Yaan lang maging bulag sa katotohanan. Mahal ko. Di na inalamang totoo, baka masaktan lang ako. Hayaan lang maging bulag sa katotohanan. Mahal ko. Ay, kailangan natin ng ano, marami palang ano. Teka, wait lang ah.
Try natin kung pwede. Ay, hindi pa pwede. Wait for energy refill or refill now for crystals. Available energy is 16. So, kailangan natin ng 20. Hintayin natin para maano na natin si isang animal, yung friendly animal natin dito. So, let's, ano na lang. Let's wait to have a more energy para mapakain na natin si leopard and at the same time, pakawalan na natin tong isang animals dito. 16 out of 20, so we need 20 crystal pa. 4 crystal pa para ano natin to. Ayan, so let's wait. Habang tayo nagwe-wait, so ayan. Mag-magnet muna tayo. Ayun. Habang tayo nagwe-wait, magpakain tayo ng monkey donkey. Pakainin natin si monkey donkey. Ayan. Let's feed monkey donkey. Yaan lang maging bulag sa katotohanan. Mahal ko. So, tawag tayo with difficulty to easy. Ayan. So, let's dito tayo. Ito. Okay. Diyan muna tayo. So, go na tayo. Di na inalamang totoo, baka masaktan lang ako. Hayaan lang maging bulag sa katotohanan. Mahal ko. Hayaan lang maging bulag sa katotohanan. Mahal ko. Alright, so number 1 po tayo, victory. Number 1 po tayo. Yaan lang maging madhitong isipan. Di na inalamang totoo, baka masaktan lang. Ayan, meron tayong claim reward. And then may achievement tayo. Kunin natin ito. Collect tayo. Ay, may collect pala. Hindi. Ayun. Magko-collect tayo ulit. King bulag sa katotohanan. Mahal ko. So, let's feed another para maano natin yung ating task. Maging bulag sa katotohanan. Di na inalamang totoo, baka masaktan lang ako. Yaan na maging. Ayan, okay, so let's go. Di na inalamang totoo, baka masaktan lang ako. Yaan lang maging bulag itong isipan. Di na inalamang
Kalaro po natin si Danica Love, si Shady Bay, at saka si Anissa. Anissa ba to? Ayan. Sa ating Feeding the Monkey Donkey natin, si Ree. Our monkey donkey name is Ree. Si Ree. Alright, number 1 na naman tayo. So, number 1 is me, of course. And then number 2, si Anissa. Number 3 is si Shay Baby. And then number 4 is Danica. Danik Salav. Ayun, Danik Salav. Ayan. Claim reward tayo. Ayan, pwede na. Wait lang ha. Wait. Ito. Collect muna natin to. Tapos pwede na tayong ano na natin si Leopard. So, let's play the mini games. Para, ayan, sana hindi ako mataya. Ayun, o diba? King loves katotohanan, mahal ko. Sana hindi ako mataya. Diyos mio, sana lang eh. Oops, muntikan pa. Alright. Di na inalamang totoo. Baka great. Claim na tayo. Tapos pakainin na natin si Leopard. Ayun. So, look at him. Leopard is now happy. Alright. See? Leopard is now happy. Happy. Tapos, dito naman tayo. Ay. Wait lang. Magnet muna tayo. At meron tayong daily quest. Claim muna natin yan. Ayan. Meron kasing daily quest. Ayan. Then, open natin to. Okay. Tapos, ay, ito pa pala, oh. Meron pa pala. Collect pala ito, oh. Ayan. Okay, puntahan natin to si Ay, hindi pa. Isa pa. Kailangan pa natin ng isa. Hintayin natin. Masaktan lang ako. Yan ang maging manhid itong isipan. Di na lamang totoo. So, hintayin lang. Ayan, 20 na.
I-try natin. Ayun. See? Ayun na siya. Leopard's free now. Ay, ang cute niya. Ang cute ni Leopard. Another Leopard. Ang cute niya. Asan na siya? Ayan. So, next chapter na tayo. Claim natin to. Chapter complete na rin. Next chapter na tayo. O, diba? Sa wakas. Yahoo! Next chapter, tapos na. Free the Black Panther from the crystal. Ayan, Black Panther naman ang susunod natin. Nasaan na siya? Nasaan na si the new leopard natin? Oh, nasaan na siya? This time, yung ating new leopard ay naglalakad na. Lalakad ba? Tingnan nga natin. Ayun siya! Look at him! Ayun na siya. Lalakad siya, oh. Like, to my island. Look at him. This one. Ayun, oh. Ayun siya, oh. Oh. See? It's so cute. The other one, leopard, is not walking around. He is stay by his own place lang. So, how about, ano to? Ayun, nadagdagan yung ating crystal. Okay, Black Panther. Where's the Black Panther here? Have you met the Black Panther? She's a proud and noble lady, but it's always a pleasure to be in her company. Do you want me to introduce you? Yeah. I'm afraid I have bad news for you, you noble folks. Mild pardons, but your kitty is under detention. Forget about her. Huh? Diba? Nagalit si Noemi. Mano, what have you done now? How many animals have to suffer because of your malice and stupidity? This time, we're going to the animal advocates. Okay. Ito yun. Si Black Panther. Ayun siya. Ayun, kunin natin. Ayun pa. Ay! Ano ba yan? Wala pa tayong energy. So, we have to para kay Black Panther. Oh, so we need to ano na. Black Panther. Nasaan na si Black Panther? Ito, oh. Kailangan natin siya. Nasaan na siya? The Black Panther. Ito pala siya. Yun siya, oh. Kailangan natin talk to 15 animal advocates to devise a plan for the panther's rescue. And next, build 2 decorations to attract more animal advocates to the islands. Sige nga. Ito. Okay. Saan ba dapat? Dito na lang. Tabi na lang natin dyan. Ay, ayaw niya. Saan ba dapat? Dito na lang. Yun. Tapos, ilan ba dapat? Dalawa lang pala eh. Dito naman. Dito na lang. Ayun. So, done. Ayan, complete na tayo dito kay Noemi. Alright, so ayan na. So, sa susunod, ito na lang natin ilaano, hindi na ito. Wala pa tayong so hindi pa natin yan siya si Black Panther. And we need 15.
Ayan. So, lucky boxes. Let's go to our lucky boxes na. Okay, lucky boxes. Let's go. Ayun. Naka 2 million na tayo. Okay, dito tayo. Isa pa. Ayan, nakadalawa na tayo. We need 15 animal advocates. Then na tayo sa decoration. So, 15 animals advocates na lang kailangan natin. Ayan. Habang tayo, ay wait lang, mayroon pala tayo. Ito na lang. Ayun. Para ma-repair. At tayo ay ayun. Dito tayo. Lagay tayo ng slots. Tinay na lamang totoo. Masaktan lang ako. Hayaan na maging sa katotohanan. Mahal ko. Hayaan na maging manhid itong isipan. Tinay na lamang totoo. Baka masaktan lang ako. Hayaan na maging manhid itong isipan. Okay, so let's wait to have a more energy para tinay na lamang totoo. Masaktan lang ako. Okay. Okay. Another energy. We need more energy pa. Shade muna natin ito. Asa na yung ano natin? Isang leopard natin. Where are you, leopard? Ayun yung ating ano, si... Asa na siya? Where are you? Ayun si Red Panda. Red Panda is walking around also. Where's my new leopard? Let's see. Where are you? The new leopard. Where are you, new leopard? Where is my new leopard?
are you now? Where are you now? You know, I found it. Here we go, under the tree. No. Ayan pala siya. Mali yun. Mali yung nakita ko. Look at him. So he is now moving around, looking around, walking around, so on and so forth. Ha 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 ha. O, diba? Tatlo na yung animals natin. Ayan siya, oh. Ayun, oh. Asan na? Ayun, oh. And how about red panda? Red panda is also still there. Ayan, oh. 2 red panda is now here. Yan, oh. Our red panda. Another red panda is now here. And then our Quacherang leopard. Ayan siya. Oh, so cute. Okay, let's check this one. Okay, para meron na tayo. Ilan pa ang kailangan natin? Okay, 15. Kailangan kasi natin ng 15. Okay, ayan yung ating pair. So, tayo po ay mag-magnet muna tayo. And then, let's put a events again here on our empty slot. One empty slot needs to have a event now. So, ayan. Ay! Ay, mali pala yung akin. Mali. Okay. I thought I am wrong. Move here on my Paradise Island. Okay. So let's take a time again. Tingnan nga natin to kung pwede na. Ay, hindi pa. Okay. So let's wala pa pala tayo energy. Okay, another one. Let's go. Yan, so we're waiting to have more energy and then click over this one. Yeah, we need to click this one to have a more animal advocate. So we have to, or we need, sorry, rather 10 animals advocates. 10 pa. More, 10 more. Nakalima na tayo. At least nakalima. Para matapos natin siya. Diba? Naka 2 million na pala tayo. Profit dito. Ika, ano natin.
natin to. Tsaka ito, ayan. Habang tayo ay naghihintay na magkaroon ng energy again, punta tayo kay Ree. Let's feed again our monkey donkey. Feed natin ulit si monkey donkey. Our monkey donkey name is Ree. The name of our monkey donkey is Ree. Okay, ito wala na pala tayo nito. 25. Ay, wala na tayo. Dito na lang tayo. Yan, 40. And then 80. Ayan. Okay. Okay, so our teammate now is si Deta 3, Eva, and R1. Tama ba pangalan niya? Tama ba yung aking pagkakabasa? Alright, so we got one in a rank victory. Number 2 si Emma. Number 3 is Data T. And number 4, Eva. Alright. May progress na tayo. Claim muna tayo dito. Yeah, let's claim the reward. Playing our monkey donkey. Alright. So, isa pa. Wait lang, ito muna. Okay. Wait lang, wait. Dito muna tayo. Maglagay muna tayo ng slot sa mga empty. Kasi nabuksan na natin yung pair. So, let's take this one. Okay. Alright, time check tayo. 10:12 in the morning here in the Philippines. I miss saying that or updating our time. Naalala ko nung ako ay nagsisimula pa lang sa pagla-live stream. Kumakanta, nababash, ayan. So I don't care. I don't care if you are new in YouTube and having a live stream. Ignore all your bashers. Why? The more you entertain all your bashers, the more you gain negativity. Yes, think positive. So mas kung mas okay sana kung mas gagawan nyo na lang or itatrabahuin na lang si YouTube rather than to speak or entertain the bashers. I'm sure or pretty sure he or she is an aswang. Oo. So, that's why, inano ko lang siya. Inignore ko lang. The next day, I ignore them. I'm still having a live stream. So, ignore all your bashers.
Lalo na pag kayo ay nagsisimula pa lang kay live streamer kayo, ayan. Kasi hindi naman maiwasan yan, lalo na kapag maraming naiinggit sa inyo. Aminin, that's the reality. The more you have a positive things around you, the more negative people or bashers will come to you. Totoo yan. Ayan. So, let's focus this one, the mini game. Nasaan na kaya yung aking bashers na yon? Basher pa more? Sabi nga naman nila. Ayan. The more that you have a basher, the more positivity will come to your way. Wow! O diba? Hanggang sa na-monetize na tayo. That time, hindi ko alam kung monetize na ako eh. I don't remember now if I'm already monetized or not yet. Oo, that time nung ako ay nagla-live stream. Ayan. So, ayan. That time nung ako ay, wala tayong ilaw ngayon. Kalimutan ko. Ayan, dito na lang. Okay. So, mamaya na lang tayo magana. Okay. So, ayan. Hindi ko alam kung ako ay monetize na nun. Nung ako ay nagla-live stream at nagkaroon ako ng basher sa live chat. Hindi ko na matandaan. Basta, mas natatandaan ko, nagkaroon tayo ng bashers sa ating live chat that time. So, ayun. Natatawa ako kasi akala siguro niya, matatakot niya ako. Diyos me, yung Marimar, aswang. Baka siya ang aswang. Diba? Kasi yun nga, nag-message siya sa ating live chat. Meron daw aswang sa likod ko. Ayun. So, hindi nyo kailangan magpa-apekto. Oo. Huwag kayong magpa-apekto sa mga ganyan, ng mga bashers ninyo, lalo na pag kayo ay nagla-live stream, lalo na pag may nagta-thumbs down sa inyo. Ayan, yung aking thumbs down dyan, tsaka yung mga thumbs up ko, hindi nyo nakikita sa ating mga, So, hinide ko na lang siya. Ayan. If I'm not mistaken, kung naka-on ang aking comment sa aking mga live stream, malamang maraming nagbabash na sa aking live stream na. Oo. So, ignore them na lang. Kasi na kaya yun? Yung nag-bash sa akin, may aswang daw sa likod ko. Ayan. Nawala na ata. Wait lang ha. I-charge muna natin yung ating cellphone. Ayun. Okay. Ayan. So, okay. Let's wait. Our energy will increase. Mag-increase na sana yung ating energy para makapag-ano na tayo ng... Ay, bali yung aking na-click.
And then tomorrow, Avakin po tayo tomorrow. Kulang pa. Ito, kailangan natin to. Anin na nga natin to para mabilis. Ano ba? 59 minutes. Ito na lang. Ito na lang. Para mabilis. Ito na lang. Yun. Kasi kailangan natin yun. Yan na maging bulag sa katatanan. Ayun. Diba? Okay. More energy pa. More energy. Actually, honestly, yes. Oo. Sa totoong buhay, may bashers po ako. Ayan na si Leopardo. Oo. And the red panda. Ayan. Oo. Lahat naman tayo may mga bashers. Ay, ang cute niya, oh. Ang cute ni Leopard. And the red panda. Ayan. Ang cute ni Red Panda tsaka ni Leopard. Yung bagong Leopard natin. Pink Panther na lang. Black Panther na lang po. Si Black Panther ang ating tatargetin. Pakakawalan natin yan si Black Panda. Tama ba ako? Black Panda. Tarara. O tama, si Black Panda. Black Panda! Coming, Black Panda. Ayun. Okidoki. Ayan. Yung gift natin. Kuha tayong gift. Ay, wala na pala tayong ano.
Okay, open na natin itong mga gift natin. Ayan. Time check, 10:24 in the morning here in the Philippines. At naalala ko pa yung mga laging, yung sa mga nagpupunta sa ating live chat dati na hindi ko na matandaan. Sorry po, pasensya na po. Magparamdam na lang po kayo dito sa akin para matandaan ko kayo. Pero meron akong hindi na kakalimutan. So, yung mga na pinupuntahan ko mga live stream at ako'y umaakyat sa kanila, mega love shoutout to you, to all of you and everyone. Alam niyo na kung sino-sino kayo, yung mga inaakyatan ko dyan. Ayan, bihira lang tayo umakyat kasi bihira lang din tayo magkaroon ng oras kasi very busy tayo dito sa bahay at sa kung anong paman. Ayan, kaya naman. So, wag kayong mag-alala pagka tayo po ay ah, ano, ah, papasok dyan sa inyong mga live stream. Siguro, wag mo lang tayo magmadali, oo. Kasi may mga, hindi naman natin first priority ang YouTube. Second priority. Syempre, of course, meron tayong mga kanya-kanyang mga personal na gawain. So, kumbaga, second priority natin ang YouTube. Yung iba, first priority nila ang YouTube. Magkakaiba naman tayo ng mga gusto. Ayan. Pero hindi naman tayo nawawala sa YouTube. Mawala man tayo sa YouTube, siguro at tayo ay nagbakasyon lamang. So, nawala din po ako sa YouTube. Hindi po ako nakakapag-live stream. More than 1 week ata yun. Kasi nagbakasyon tayo. Akala ko naman, nagpunta tayo sa Manila noon and Cavite. So, akala ko naman ako ay makakapagkita-kit sa ating mga friends dyan. Hindi po natuloy dahil meron po tayong inasikaso na mas importante. Siguro pagka hindi tayo ganun ka-busy, kaya tsaka tayo makikipagkita sa kanila. Oo, kasi syempre very important, it's a family matters. So, siguro naiintindihan ninyo 'yun. Ayun, o di ba? So, ayun. Okay, at wala po tayong ginawa that time. May time po na ako ay nag-alaga ng aking pamangkin. Nag-date kami ng aking mga pamangkin at nag-alaga ng baby. So, kailangan natin tulungan si Mother Bells that time. At medyo may personal matter tayong inasikaso aside from that. So, ayun. Diba? Natin kay Ree. So, let's go to Monkey Donkey. Ayun. Okay. Monkey Donkey. Kay Ree. Pakainin natin si Ree. Ito, gawin na natin 80. 50. Ayan. Okay, let's go. Alright, so
ilan tayo? Number 4. It's okay. Number 4. Okay, may progress tayo. Claim reward. Okie dokie. Yan. Okay. Tapos na tayo dito. How about check out with reward for a higher difficulty level? Okay. Sige. Try nga natin yung higher difficulty level na yan. Paano ba? Hard. Asan ang difficulty? Normal. Paano kaya tong hard na ito? Ay. Paano kaya to? Difficult, hard. Shop. Tapos, claim reward. Ay, ganon. Ayan. Find me. Ito. Dito tayo sa hard. Tapos, find me. Sa hard tayo. Ayun. Bakit wala? Paano na? Okay, 4, 3, 2, 1. Go, go, go na tayo. So, number 2 na tayo. Habol tayo. Number 2 na tayo. Number 2.
Mahabol. Ay, hindi ko maano si ano. Number 2 lang tayo. Yeah, number 2. It's okay. Alright, yes. Number 1, Ad Fatira. Number 2, yours truly. Number 3 is si Anek. Anek ba yun? And number 4, Mop. Si Mop. Ayun. Claim reward tayo. Ayun. Tapos, ayun, meron tayong individual goal. Claim reward tayo. Ayan. So, yun, yung individual goal natin. Okay. So, Pinay na lamang totoo, baka masaktan lang ako. Hayaan nang maging manhid itong isipan. Complete na natin to. Isa pa. Wait lang to. Isa pa. Meron pa ba? Ano? Meron pa. Tingnan nga natin kung okay na. Alright, next na tayo. The animal advocates are indignant at Mana's behavior. They want to help us release the panther. The only thing you can release is my wrath. And I'm not going to hold back. Beware. Oh, ano naman to? May task naman. Let's prepare gift for the panther. I suggest shell necklace. After all, we owe her an apology for Mana's behavior. You should apologize to me instead. And I already have a shell necklace. Then we'll give you earrings to match. Never mind him. Let's join the advocates and look for the keys at the pier and at the treasure hunter. Okay. Ito. Tapos na rin pala eh. How about these keys? Kailangan natin ng key. Okay. So, ang daming no? Obstacles. Ang daming pagsubok na inaano ni Mano. Ayan. Okay, lahat naman may keys to eh. So, at least magkaroon man lang tayo ng isang key claim. Ayan, meron isa. Ayun, claim natin. Alright, so at least meron na. Tingnan nga natin kung pasok yun. Ayun, one down. One down. Okay, at least meron na tayong isa.
So, let's go this one. Okay, ito naman tayo. Pamataya tayo. Ayun. Okay, great. Okay. Pwede pa kaya? Wala na pala. Dito naman tayo. Let's go this one. Wait lang Ito, dito naman tayo. Mag-play. Ayun. 118 ang ating goal. Ito yung kanina. Hanggang ngayon hindi pa tayo makaalis dito. Ito na nga lang muna. Ayun.
Sana meron pa. May free 3. Ayun, meron tayo. 3. Ayun. My gosh. Paano ba to? Wala. Alright. Wala. Okay, next time again. Ayan. So, mayroon na tayong isa pang key. Ayun na, nakadalawa na tayo. Open natin to. Okay, repair tayo. Repair. Twenty keys, kailangan natin. Okay, tingnan na natin yung ating chat. Ayan yung ating chat. Okay. Okay. Ano natin sinang Road to 1K host. Ayan, Road to 1K. Sinang Tactic YT. Ayan, Road to 1K na siya. Tapos meron pa isa. Okay, meron pa isa si Sailor Moon. Nagbaba din ng bahay si Sailor Moon. Ayan. So, bigyan natin si Nang Tactic. Ayan. Sailor Moon, hello! Good morning to you. Ayan. Okay. Happy morning. And kay Sailor. Kay Sailor Moon, happy morning. Pasensya na, late na ako. Ayan. Okay. Na-late ako. Okay, sige. Road to 1K na si Nang Tactic YT. Ayan. Okay, wait lang puntahan natin. Road to 1K na siya. Okay. Ayun. Road to 1K.
Ayan, nakapin po. Pakipuntahan po si Nang Tactic YT. Siya po ay road to 1K na. Yan, nakapin po ang iyong ano para mapuntahan ka ng mga nangingisdang masisipag na mangisda. Love Lines, Time Success. Thank you very much, Love Lines. Ayan. Sis Love Lines. Happy morning. Alright, ayan. Si Sis Love Lines is my long time member. So, I need, okay, so, bababa ni ano, ibababa ni Insan. Insan, pakibaba. Pakibaba ulit. Ayan. Okay. Ayan. Okay, so ibababa po ni ano ni Insan ang ano ni Love Lines, yung premiere niya. Okay, wait lang ha. Okay, Insan pakilagay iwan ng bakas ha. Okay. Yan, mag-iwan ng bakas sa premiere ni Love Lines. Paki ano naman, kapatid na Insan. Maraming salamat. Ayun. Bababa po niya yan. Hintayin lang po natin na maibaba ni Insan. Okay. Happy morning sis, Love Lines, kamusta na? Ayan, bukas mag-a-avakin tayo. Avakin is live sa amin ni Love Lines. Love Lines is my long time member. Ayan, thank you very much for sharing. Love Lines sis. Ayan, okay. Oh, asawa ko nandito pa. So, ayun, wala pa tayong bread dyan. Wala pa tayong bread. So, pagka babawi tayo sa ating mga nagpakulay sa atin, yung sa iba. Oo. At of course, sa ating long time member na si Love Lines, tayo po ay magpapaano rin sa kanya. The same time, sa others din. Siyempre, sa iba din, ganun din. Oo. Hindi lang kay Love Lines, sa iba din. Ayan. Diba? So, wala pa tayong bread. Wala pa tayong Alam niyo naman ang aking asawa, nakabinbin pa. Ayan. Ayan. Asan na si Insa? Bakit nawala na? Wait lang ha. Asan ka na, Insan? Where are you? Where are you now? Ayan. Andiyan na ba? Tingnan ko nga kung nababa na niya. Ay. Nababa na ba? Okay, wait lang ha. Tingnan natin kung nababa na. Ayun, Ate Mylene sa member premiere. Mag-iwan po ng mensahe. Ayan, sige. Okay, maya-maya ipipin natin yan kasi, okay, pin na natin siya. Ayan. Okay. Thank you very much, Insan. Maraming salamat sa iyo.
Ayan, maraming salamat Insan sa pagbaba. Ayan, tingnan natin kung okay, double check natin kung naibaba ni ano. Alright, ayan, napin ko na pala. Ayan, maraming salamat. Ayun. Thank you very much, Love Lines. Maraming salamat sa iyo. Sailor Moon, good morning, and Nang Tang Tik YT. Please pin. Road to 1K na pala siya. Sige. Oo, mamaya ipipin kita ng taktik Taufik YT. Ayan, si Taufik. Sige, ipipin kita. Ayan, pin natin siya mamaya-maya. Okay, sige. Alright. Pasensya na ha. Ngayon ko lang nakita, ngayon lang lumabas. Ayan. Insan pababa uli ako. Yung kay Nang Taufik. Baka kasi mawala mamaya. So, pakibaba po. Thank you very much, Insan. Ay, bababa niya yan. Wait lang Taufik. Si Taufik. Pababa ako Insan. Ayan, di pa niya nabababa kasi. Maraming salamat Insan. Ayan, binaba niya. Road to 1K na pala siya. So, mamaya ipipin natin yan. Ayun. So, maya-maya po, ipipin natin si Love Lines uli. Si Taufik pala. Pipin natin si Taufik uli. Ayan. Si member muna, si member. Ayun. Road to 1K po yung binaba ni Insan. Pakipuntahan. Road to 1K po yan. Si Taufik. Ayan. Road to 1K, Taufik. Maya-maya po ipipin natin yan si Taufik. Si member muna.
Ay! Okay, at least meron tayong tatlo. So, dito tayo. May bago na naman tayong task. Ito. Okay, wait lang. Okidoki. Si Taufik ay road to 1K. Yan. Ayan, dito tayo minigames ulit. Okay, wait lang Pin natin si road to 1K. Yeah, pipin ko lang si road to 1K. Saan na yun? Thank you very much, sis. Love lines. Maraming salamat sa'yo. And Sailor Moon. Ayan, si road to 1K. Pin natin siya. Yun. Okay, let's go here. Ay! Sayang. Hindi ko nakuha yun. I missed one gear. Hindi nga tayo nataya. Hindi ko naman nakuha ang isang gear. Diyos mio. Ano ba yun? Great. O, diba? Ano ba yan? Okidoki. At least naka 4 na tayo. Isa na lang. Ay, isa na lang. Naka-4 din tayo. Putol tayo dito. Para mailagay na natin yung ibang kailangan nating ilagay dito. Ay, kailangan ng dalawa. Ng ano pa. More energy. Kailangan pa ng more energy. More energy coming. Let's wait other energy to increase our energy.
Let's have, okay. Tayo po ay ano, dito na tayo kay Alice. Tapos na ba ako kay Art? Ay, hindi pa pala ako tapos kay Art. Let's give a helping hand again. Helping hand tayo. Okay, so let's go. Helping hand. Yun. Okay, next naman natin mag-help hand tayo. Okay, wait lang ah. Hintay dito. Dito muna tayo, sis Lex. Yan. Okay. So, help hands. So, tapos na tayo kay Art. Let's go to Alice. BG me, ayun. Sabi ni Love Lines, BG me lang sis, busy here na. Okay, okay, dokie sis. Thank you. Okay, dokie sis. Thank you. Ayan, hopingan tayo dito sa ating nilalaro. Ayan. Maraming salamat sis, Love Lines. Okay. Okay, let's have helping hand ulit. Tapos na tayo kay Alice. Dito naman sa Idriska. Kay Idriska naman tayo. Nakalaro natin to kay Monkey Donkey eh. Si Idriska. GFF. Ayan, si GFF. So, let's have some,
Bigyan natin ng helping hand. Help hand tayo sa kanya. Okay, next natin. Tara, let's go! Dito tayo. Paano kaya yun? Nasa hard na ba ako? Siyempre, nasa dulo. Kasi hindi pa tayo nag-ano dito sa ating ano. Sa ating hard. Okay, dito tayo sa hard. Paano kaya yun? So, ibig sabihin, hindi pa tayo makakapaglaro sa hard. O, di dito naman muna tayo. Ayan. Alright, so tapos na pala tayo. 1, okay, let's go. Yan, okay. Sana maging number 1 tayo. So, wala na tayong dessert. Wala na tayong dessert. So, ayan.
Wala na tayong dessert. La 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 la. Wala nang dessert si host. Wala nang dessert si host. Ubus na. Ubus na ang dessert ko. Ubus na si dessert. Tan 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 tan. So, nangunguna po tayo sa ating ranking. Ayun. O, diba? Number 1 tayo. Miles away. Number 1. Okay, baba muna ako ng bahay. Si Monster Hazard. Ayan. Monster Hazard. Ayan. Ayun. Claim reward na tayo. Okay, tapos, meron tayong achievement. Ayan. Collect tayo ito. Ating achievement. And dito tayo. Okay. Meron na tayong 6 keys. Okay, dokie.
dyan na mahal. I remember all my life, raining down as cold as ice. Shadows of a man, a face through a window, crying in the night. The night goes into morning, just another day. Happy people pass my way. Looking in their eyes, I see a memory. I never realized how happy you made me, oh Mandy. Well, you came and you gave without taking, but I sent you away, oh Mandy. Till you kissed me and stopped me from shaking, and I need you today, oh Mandy. Game over, over, over. Game over, over, over. Game over. I've walked away when love was mine. Caught up in a world of uphill climbing. Tears are in my mind, and nothing is fine, no Mandy. But you came and you gave without taking, but I sent you away, oh Mandy. Till you kissed me and stopped me from shaking, and I need you today, oh Mandy. Game over, over, over. Game over, over, over. Game over, over, over. Game over, over, over. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try to think I could live with me. But I hear you when you say
The pretty girl say you're looking at me. Come on, girl, don't stop it now. Keep on playing the game. You got me shaking somehow. Come on, I got right the plan to take you with me tonight. You stay, cause I'm your man. We rock it like we can. You be my friend, keep be my lover up until the very end. Let me show you love, all the pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the Just an ordinary song to a special girl like you. From a simple guy who's so in love with you. I may not have much to show, no diamonds that glow, no innocent to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time to lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special girl like you. From a simple guy who's so in love with you. I don't even have the looks to make you glance my way. The clothes I wear, they just seem so absurd. But deep inside
sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. I can't breathe. I'm sorry. I know this isn't easy. Don't tell me that your love is gone. That your love is gone. Broken windows and the sound of slamming doors. I keep fighting, but I don't know what I'm fighting for. But when you call my name and try to explain, I just hide behind the lines and the barricade. It's like I'm never gonna win this war. One, two, three, come on!
3, come on.
destination. Oh yeah. Still trying to get up that great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this